guys, Jammery here. So, kung gusto yung malaman kung paano ko ginawa tong makeup look na ito, i-click nyo yung URL or yung link sa description box below. At guys, I'm so excited ngayon kasi dumating nga yung pa-order ko sa Shopee at hindi ko pa siya nabubuksan. So, nilagay ko na siya dito sa aking bag na in-order din sa Shopee. So, guess what guys? This is only 35 pesos. So, diba, ang mura ng bag. Sobrang laki, ang dami niyang malalaman. Bongga. Kalagay. So, guys, i-review na natin siya. Ayan. So, guys, yung mga in-order ko sa Shopee, i-review ko lang ngayon, ha? Mamaya, maano kayo dyan. Kung ayaw nyo makita yung pagmumukha ko sa screen nyo, please, hindi ko rin kayo kailangan. Bye. So, yun nga, guys. Bawal ako magsungit ngayon. Spread love, blush. Yeah. Blush. So, it's navy blue, guys. At, oo, sa 35 pesos ba naman, paano mo akalain na parang waterproof pa ito? Kasi ganito yung mga tela ng waterproof. Sobrang laki nito, guys. Oh, diba? Guys, acrylic. So, i-review ko na ito dito. Acrylic lipstick organizer. So, ito may lalagyan na. Kasi tignan nyo guys, yung mga lalagyan ng lipstick ko. Ayan. Dugyot. So guys, ito yung lipstick ko. Ayan. Ito yung mga lipstick ko ngayon. Kasi yung ibang lipstick ko na ganito, yung mga Anastasia na collection, pinabigay ko na. Kasi hindi ko rin lang naman sila nagagamit lahat. Kaysa ma-imbak, ma-expired. Sayang din pera. Kaya pinabigay ko na para magamit naman nila. Diba? So, guys, ang ganda niya kasi yung ibang nag-order, may mga basag-basag. Ito namang sa akin, okay lang. Kasi scratch lang naman. Hindi naman may iwasan yan, te. So, let's move on. Kasi sana lahat nag-move on, guys. So, another one dito sa ating mahiwagang lalagyanan. Itong brush ng Real Techniques na peke. Alam niyo naman yan, guys. Syempre, online siya binili. Peke yan. So, guys, ito, meron siyang matte na hawakan. So, maganda siya. Very suitable. So, guys, tapos ito naman, yung bakal niya. Kung marinig nyo. Yan, kung marinig lang siya, ha. Tapos, very malambot siya. Syempre, hugasan muna natin. Pero, syempre, dugyot tayo. Try na natin. Ang lambot niya guys sa mukha. Kumbaga pag i-compare ko siya dito sa ating powder brush, mas malaki itong Real Techniques. Ito naman, okay lang siya pero kung palambutan sila guys, parehas lang naman sila. Kasi ito nagamit na, ito hindi pa. So feeling ko mas malambot to nung hindi pa nagagamit. Siya, ibibilang ko na siya sa aking mga dugyot na brush. So dito na siya guys. Mamaya hugasan ko sila. Next naman guys ay itong unicorn brush. Yes. Gusto mo yon? So, yan. Isa-isahin natin sila. So, ito meron tayong pang-blending. Blending brush na medyo natatanggalin ng lambot. Malambot naman. So, parang ganda ng handle. I love it. So, yan. Doon sa natin. Ito yung ginagay ko pang kilay, guys. Angle brush siya. Diba? Ayaw mag-focus na. So, ayan. Yan. Nag-focus na din. Very minimal lang yung pag-focus niya, diba? Ito naman, pencil brush. Tignan nyo lang. Tinatamad ako, guys, ha? Kasi isa-isa. Ang dami niya, tignan mo. 23 pieces na brush. Yan. So, bilangin lang natin siya para alam natin kung niloloko lang tayo ng Shopee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. So, guys, ibilong na siya dito. Huhugasan natin siya. Next naman ay mga brush ulit. Diba? Makeup artist na makeup artist. So, sa mga magpapa-makeup sa akin dyan, bongga na ako. Iyamanin na. Karot. Karot, manday. Karot. So, yan. Bubuksan na natin siya. Nasa very elegant black malalagyan. So, ito nga yung sinabi ko dun sa... Ay, ano ba yan? Sipon. Ito nga yung sinabi ko na kamag-anak niya, yung dati kong brush. Kung makikita niyo pare-para sila. Ay, shit! Nalaglag. Yan, oh. Very... Parang toothbrush. Pang nose lang ito, no? So, ito yung dati kong brush. Tingnan nyo. Yan siya. Ngayon, tignan nyo yung mga brush. O, diba? Magkakapamilya sila, dahil nahanap nilang isa't isa, dahil. So, ewan ko kung para saan to. Kasi nakikita ko, ay! Ano ba yan? So, next naman, guys, na binili natin ay ito. I-review ko din siya. Ayan. So, guys, ito na nga. Punta na tayo sa video proper. So, papakita ko na lang sa inyo lahat kasi nagkamali talaga ako. Inaamin ko nagkamali ako, ah. So, ito nga pala.
yung mga gagamitin ko sa challenge na dapat nyo abangan ito. Ito yung mga pinamili ko lang ha, guys. Kasi ang i-review ko lang talaga ngayon ay itong candy wax, guys. Iwawax ko itong aking legs na mabalahibo. Tinutubuan na kasi siya ng balahibo, guys. Good. So, bubuksan na natin siya, guys. Bubuksan na natin ang candy wax. Pero gagawa muna tayo ng thumbnail. Ganun gumawa ng thumbnail. So, isipon ko, pasensya na. Tumutubo. Kuha tayo nito. Aking papelika. Yan. Dito tayo kukuha ng mga pang lagay ba dyan, Day? Yung siya at nabuksan na nga. Yan. So, be ready. Be mesmerized. Be beautiful. Arot. So, ito na nga siya, guys. Ay! Ay, kalami, Day. Bango. Amoy strawberry. Amoy strawberry, Day. So, matamis! Huh? Legit siya, guys. Ang tamis. Makeup check. So, ayan. Okay na siya. Okay pa siya, guys. So, yan. Siyempre. So, set up natin yung camera natin. Itutok natin sa ating legs. Bye! So, guys, ito yung legs ko. Ngayon, di ko alam kung nakikita nyo yung ano, pero, yan siya. So, guys, tinuro sa akin ng best friend ko is, kukuha daw ng amount dito. Kasi tinikman ko siya kanina, guys, ang tamis. Kukuha daw ng amount dito, guys. Bakit ganito ang tigas? So, ayan. Kuha daw tayo dito ng very small amount. So, ayan. Ang hirap tanggalin. Struggle, guys. So, ayan. Kuha tayo dyan, guys. Tapos, i-stretch daw na ganito. Sabi niya. So, ayan. Stretch na siya. Ngayon, lalagyan natin siya dun sa buhok. Ayan. Stretch. Stretch kong stretch, guys. Ngayon, magpapalit tayo ng cotton band. At i-stretch pa natin kasi sayang mga makukuha. So guys, ayan. Alam ko hindi nyo nakikita pero ayan. Ayan siya. Para makita nyo. So ayan, dito daw, stretch lang. And then, lagyan itong papel. Ito, ayan. Ganyan daw. Tapos hilain natin ng mabilisan. So ayan. I-press na natin para dumikit. Common sense naman na yan. So, ready na ba? Oh guys! Nakikita nyo ba ito nakikita ko? Ang daming nabunot! Ayan. Diba ang daming focus ka? Ayan ang mga buhok, girls! Effectiveness! Nararamdaman ko ng sakit na sila. Wak pa more. Huh? Di kinaya ng papel. Yan, pero may dumikit. May nakapapakita ko sa inyo. Ay! Di rin kinaya talaga ng papel. Kailangan yun ng buong papel, guys. Okay. So guys, ang konti naman ang hindi maganda. Ang konti nang nabunot. So guys, yan. I-ano ko muna tong, i-ano